Hi guys, welcome to my channel. Andito po tayo ulit sa Turkish kitchen. Nakalagay dito, happiness is in the kitchen. Magluluto pa ako ngayon ng soup. Ito yung carrots, hiniwa ko na. Broccoli, onion, tsaka potato. Ibo-boil ko siya for 20 minutes. And then, makikita po ninyo kung ano yung result. Ito naman yung isa kong ginagawang jam. Ito yung kalabasa. Binabad ko lang siya sa asukal. One day ko siyang binabad sa asukal. Tapos, hinayaan ko walang tubig. Nagtubig na lang siya. After one day na may asukal na, nilagyan ko siya ng tubig na ganyan. Ito yung jam nila dito. Titingnan natin bukas kung ano ang itsura. So, I close it. While continue cooking. Paglilinis ng spinach dito, huhugasan tapos lalagyan siya ng suka, ibababad na ganyan. Ibababad na ganyan, tapos babalik-balik na rin. Ganyan siya. Ngayon, lalagyan ko na ito ng salt and pepper. Tansyahin lang kung ilang salt. Kailangan paikot ang paglagay ng asin. Katulad nito. Yan, ganun ang paglagay ng asin. Tapos, kailangan ng red bell pepper. Pero yung dried, yung ganito. Kailangan ng isang kutsara lang. Katulad niyan. Paikot ulit. Ganon technique ng pagluluto. May paikot-ikot. I had to return this kung saan ko kinuha. Lagyan ko siya ng kalahating gatas. And then, i-blend ko siya. Ayaw ko makita itsura ko. I-blend ko siya. Pinakuluan ko yung kalabasa na may tubig at asukal na nababad ng ilang araw na asukal. Pakukuluan ko siya hanggang sa mawalan ng tubig. Ito na yung itsura niya, parang caramelites na. Malagkit na yung sa asukal. Ito na guys ang broccoli with milk soup. Isa sa mga Turkish soup. Huwag niyo pong kakaligtaan na sumunod or mag-subscribe sa mga ginagawa ko pong video tungkol sa Turkish kitchen. Para sa mga gusto ninyong matikman kung ano yung mga niluluto ng mga Turkish, mag-subscribe lang po kayo. Ito po si Jumalia de la Cruz para sa Turkish kitchen. See you next time.